siya. Oo. May solution din. Tama rin pala sabi na ako na ganyan. So, para nailok ka man. Kaya pa man. Sige, sabi mo sa'yo. Sure ka. Basta, Saan mo kubo sa kakanta? Ay man ba? Ay dog, yun ang tatay-tayapakan. rendugan. Ay dog. Kamu mana niya mo? Pembiyai dengan kawan somi kasana kuonan ya ada bersama punya ada mau lagi pasar maka dia aswa masa mau naik tanong uang dia bilang saya orang pembiyai dengan kawani bersama kasih sama orang panas sadera gunakan anak dia suwa masa nasali mati Iya, subarnya kita pasar. Adinya na ilakan mo ng
Ayaw! Gatay na gani. Ayaw. Gusto rin bagayarong Nakapay na kaya Ang baru-baras na kabab na makayagan Gatay gani. Naipan na pagkakas sa kalian o pagkalian Naobasi biliyang kayayaran din Nagagi kay sa pirat sa kumangapay naman sa pilimag kaya ganyan Nakagiyaw ipulanan wala pipiglaran ilan Apungan niya Aku risin siyan na Kanipau narayayo na oraya Sana guwaw no ay na makayay Ay na makanay na yaw Nakaranga napiputari ma Ay! Mata! Ano ginatan? Ore puta pres. Yaban. Ayo. Anak
lagi ay pangit ng una sanay ka mabuti na magsayangin sana di tayo na isa kakayan mama ini pelajaran wow naran nagaw sa kadarang at kapangan nakapagpunada makiran sabi pa na toli ay sa pagulungan ko ay nagawawari palinataro na at kaya pwede ay saro ko ni matunaran din ako napakapal ren kawin ang umalan naladiking sa uli ang bakalan ay nawalat kaya ada tambok atau ada tambok Sinabay ka namin labanan Nago siya butiyo malay sa kuwaw lang iyak Kagiyami mo lang wawang Nanalang pinipin mo Sabi ay kapapalis sa tayo kumarin Ay dadawin na ganun naman na nag-iiya sa uwang umanay no dito sa lumiye kung nadi ay kadawain yakiran na kaganda mami di ay nananawalan na soong pagdiroy Ako sa perang puno naran naman Kali ko pa maniyay ulog kay palada kampungan Nanayin una buliyay buliyay Napuy na dakilang bulipan na Kumay matin bilang at tawag Silumiliman kawa Ay mo ng pag-aaral ko Walagi hati sise Siyam-iyaw na sirumag sa bantuke na karalger Adidas pag-aaral na dadirin bayan Minado nga payong hanap Kaya nalanggan Pag-inananganaran Sinapuli na dati ay manginako Naran Yeno sila pasado Aramat tayagan Bapan korin torin apa Alahari si Trena era kapatid kanda Nakakila papulangannya geran naken Kira pasang kaganayan Matayang Manati ay wala mati tao ay ran naman Nangayan tangan yo wajar pesan warunan
nakama na kiya'y mataya. Randir na nabuaw sa panabalagan at ito sa pagayungan. Randir na Monito rena di siru manalanya sajarala kapumala samyo na ibisiem dia kita dia kanilala mesteran na kelan saya inoba kore guna at kaya ganyan kamu manasawi de akala kuya romileke mo manasay karan luman na tumare ini sai dos kala maray kado bujan naran naka Lalay. Dili ko nga sabo dito sa mapita. Dito ako na po na. kaya ganyan Kayo. Pag isa ko nakukuha na kananap yan sa family. Si Weibo.